Okay, the problem number 11 and problem number 12 na po tayo sa in, uh, algebraic, sa integration of algebraic substitution, no? So, ngayon, unay natin yung problem number 11 because the last, top, the last, problem po natin is problem number 10, no? So, that is problem number 11 and problem number 12. So, ngayon, tignan natin, no? Uh, paano ba natin ito atakin? And so, So, siyempre, ilalate yun natin dyan yung pinaka-complicated expression, which is yung sa radical. So, radical U. So, try naman. May iba naman. Para U naman, no? <laughs> Kasi puro G naman. Kasi sa algebraic, wala naman nagsasabi na kahit anong, kay, eh, yung letter G na lang yung pwedeng gawing substitution. Wala pong ganun, ha? Wala pong ganun rule ng algebraic. Kahit, pag sinabing algebraic subditos, ibig sabihin, lahat ng mga variable na involved sa algebra, pwede niyo pong gamitin ng G. Eh, sorry, sorry. Pwede po pong gamitin ng let o substitution. Pwedeng B, pwedeng Y. Walang problema dyan. Basta, alam niyo yan kung paano nyo, nyo i-isolate. So, sa, ngayon, gagamitin na lang natin U. Kasi kadalasan sa ginagamit ko, U, G, and Y. Yun lang. So, yan, U. Ano ba yung gagamitin natin U? Yan yung pinaka-complicated, which is yung sa radical expression. 25 minus x squared. Ayon sa rule ng substitution. So, U squared, para matanggal natin yung radical, magiging U squared na lang. 25 minus x squared. Uh, tama, x gold. Ngayon, ang, ang, gagawin lang natin dyan, i-differentiate natin, and that is, 2u DU. Derivatives niyan. Derivative ng 25, 0 kasi constant. Pero, ang derivative ng x called that is negative 2x dx kasi negative sign. Ngayon, ang gagawin natin dyan, ah, uh, yan ah. So, ang gawin lang natin dyan is i-divide natin both side by 2. Kasi, tingnan nyo. Pwede natin i-divide by 2. Kaya, ang matira dito is U. Sorry, pangit naman. Ang matira dito is U DU is equal to x x tama ba? Yan. So pero negative this time magiging negative yan. So ang purpose kasi natin nanapin natin yung uh, maganda kasi ito mamaya. Paglalaro paglalaruan natin ito ngayon. Ang ang x kasi dx is ito, yung dx. Kailangan natin yung dx. At the same time, magkakapag-isolate tayo kasi kapag tingnan niyo x cube yan. Pwede natin i-factor yung pwede tayong mag-isolate ng x times x which is x cube pa rin yan. Pero pag ginawa natin 'yon, magkakaroon tayo ng xdx which is pwede na 'yon bilang substitution, di ba? So mamaya makikita nyan So itong negative 2 dinibay natin both para matanggal yung 2 kaya lang may negative kaya naging negative yung u so balikan natin yung uh, pero i-isolate muna natin ito paano natin mahanap yung x cold dito para magamit natin dun sa numerator so gamitin natin yung x cold magiging x cold is equivalent ng ano ano ba yun siya i-isolate natin yung x cold para matanggal yan siya magiging magiging 25 minus u na lang no u cold transpose lang natin yung ano ba nito transpose uh, yung ito na lang yung transpose natin dito dito ito i-transpose natin ito magiging ganyan na yung x cold ngayon babalikan natin yung problem so yung problem natin dito is x cube di ba ngayon pwede natin sabihin na x cold times x dx ah uh, I think agree kayo dyan, no? Pwede natin sabihin na ganyan. So that is what that is. Ito ano yung denominator? Square root of 25 minus x squared. So ano ba yung square root of 25 minus x squared? Yan yung u. So sabihin na lang natin u. Ngayon, ang pinaktor lang po natin dito yung x kasi x times x, x cubed pa rin. ngayon, makinig mo Ano yung value ng x squared? Ang value ng x squared is ito. Yung 25 minus u. So pwede natin palitan yan na uh, 25, no? 25 minus u squared. Then, meron itong x kanina dito, di ba? Yung multiplier ni x. Ano yung value ng x na natira? Yan yung x dx. So, ano ba yung x dx na yun? Kasi meron dito na tirang x dx. Kasi ito, ang tawag, yan yung, ano yung, ano, uh, yan yung yung x squared. Yung ito. Yung 25 minus x squared. Kasi pinaktarot natin yung isang x. Ngayon, ang x dx is ito. So, ang value niya is negative u du. So, pwede natin palitan ng uh, negative u du. Yan. So, pwede na. So, gawin lang natin dyan. I-multiply lang natin ito. So, pero matatanggal na ito, di ba? Kasi may denominator na So, ang natira yung negative. So, yung negative sign, pwede natin i-properties by negative integral ng 25 minus u squared du. So, pwede na lang natin integrate yan using power rule, yung basic integration. So, that is what? Uh, ito, ang integral, integral, ng integral uh, ng 25, that is 25 u na lang. Then, ito magiging u cube all over 3 pero may multiplier na negative dito sorry negative sign plus c di ba so pwede natin nyo sa taas so yan so ang natin dyan uh, ano bang tawag dito 25 u no so 25 u paano ba natin ito paglaruan so pwede kaya natin gawin single fraction ito single fraction yan, so nakikita ba? So, wait lang. Ito okay,, hindi nakikita. Yan po. So, ang gawin lang natin dito, ibabalik natin yung value ng U. Yung U dito, ano yung value ng U? Yan po yun. So, that is uh, negative sign, no? So, 25 multiply by ito. Ano ba yun siya? Uh, or, ano ba tawag dito? radical. Itanggal na lang natin yung radical expression, eh. So, x squared. So, kapag tinanggal natin yung radical expression, no? Oh, simply 1 half na lang yan. So, dito is 1 third kasi may one tall dito ngayon meron siyang 25 na U which is X cold then meron siyang exponent na 3 ngayon pag tinanggal natin yung radical expression niya 1 half times 3 magiging 3 half 3 half plus C so ang gagawin lang natin dyan kung mapapansin nyo pwedeng factor out yung ito pwede maging factor out, eh, multiply na lang natin so negative times 25 that is negative 25 that is 25 no, 25 minus x cold 1 half so negative times negative that is positive 1 third ng 25 minus x ng 3 half plus c so pwede natin ipactor out yung 1 uh, third n 25 so kung magkikita nyo kasi is 25 minus x n 25 minus x cold is common so pwede natin ipactor out as, as simply negative 3 multiply by 25 minus x cubed times 1 half. Then dito magiging 75. Isolation lang po ito. Isolation lang po. 25 minus x cubed plus c. Pwede natin gawin ganyan. Kasi tingnan nyo. Pwede, pwede yan. Ito, negative 1 third. No? Makinig mabuti. Negative, ito yung factor out. Negative 1 third, 25 minus x cubed to the power of 1 half. Pag i-multiply natin dito, Siyempre, yung 75 times mo sa 1, divide mo sa 3, magiging negative 25. Babalik ka dito. And magiging kasama niya yung, magiging variable niya yung 25 minus x squared, that is 1 half. So, babalik ka dito. Pag ito, i-multiply mo sa 75, babalik ka dito. Kasi 20, uh, 75 divide 3, 25. So, copy lang ito. So, ito naman, pag minultiply mo sa dito, babalik ka dito. Kasi negative 1 third times negative positive 1 third, nandito na. Ito, i-copy mo lang ito. i Multiply mo yung 25 minus x squared sa 25 minus x squared na may 1 half. May 1 half and may imaginary 1 dito. 1 half plus 1 kasi low of exponent magiging 3 half. So, babalik ka lang dyan. So, isolation lang. So, 1 third. Ito pwede natin ibalik sa radical expression kasi 1 half lang yung exponent. So, 25 minus x squared. Then, dito, pwede natin distribute yung negative sign dito sa loob. Magiging negative 25 and positive x squared. Ngayon, negative 25 to positive 75 That is 50. Then dito, negative times negative, positive x cube, cool, No? Plus C. So, ito na yung magiging sagot sa problem number 11, no? Yan po yung sagot natin sa problem natin sa number 11. And proceed po tayo sa problem natin sa number 12. So, burayin muna natin ito. Mahaba kasi ba? Problem natin sa number 12. So, yan. Problem natin sa number 12 no? So problem number 12 that is integral of sin, sin square root of y dy, no? In terms of dy naman 'yan. So gagamitin natin kung in terms of dy, so yung kabaliktaran that is x na substitution. So ano may ginagamit natin substitution which is yung pinaka uh, complicated na expression, yung square root of y. So pag in integrate natin 'yan, uh, pag in square root natin both side, magiging x squared then y na lang, di ba? Kasi matatanggal yung radical. So, i-differentiate lang natin yan. Derivative ng x squared, that is 2x. Dx, derivative ng y, that is dy. So, pwede natin balikan yung, ano, ah, uh, tawag dito. Pwede natin balikan yung problem. So, integral ng sine, integral ng sine, ano ba tawag dito? Sine, integral ng sine, sine, ano ba, ano ba yung square root of y? Square root of y is equivalent of x. So, integral of x na lang. Sine x. Ano yung dy? Ang dy is ito. So, multiply by 2x dx. Yan. Yan sa ngayon. So, ito, pwede natin multiply dito, pero mapaproperties. So, mamaya. Integral ng 2x times sine, pinag mabutin, itong 2x mo multiply mo dito, magiging 2x sine x dx, di ba? Ngayon, i-properties mo yung constant. So, 2 integral ng x sine x dx. So, ano yung naiisip nyo? Tama kayo dyan by parts. So, atakin natin by parts. So, let u, ano yung u? So, huwag nyo kalimutan yung word na Lieti by integration by parts. So, according sa by parts, ang, ang ginagamit natin u substitution is kung ano yung nauna dun sa word na yun na Lieti. So, alam natin na algebraic ang mauna dun bago yung trigo. So, let u is x The U is equivalent of X. Kung hindi na po alam yun, pwede nyo pong balikan sa uh, lecture natin sa integration by parts. So, tinuro ko po yung kung ano yung ginagamit na substitution yun para hindi po kayo malito. So, ang libi natin yung matira. So, yung sine ng x dx. So, integral ng sine is negative cosine ng x. No? Alam natin yan. Kasi ang derivative ng sine is positive cosine. E, kabalik ta rin siya sa integral. Ang integral ng sine is negative cosine. So, ang gagawin natin, natakiin natin by parts. So, 2 multiply sa u dB. Ano ba yung formula ng integration by parts? UB minus integral of b du So u na x times b. So x times negative cosine that is negative x cosine ng x minus integral ng b na negative cosine x times du which is yung dx. Yan. So integral integral dito na lang na, integral natin natin yan. So 2 So 2 i-multiply natin. 2 times negative x is magiging negative 2x cosine ng x. Tama? So, negative times negative, positive. So, integral ng maging, maging positive cosine of x dx yan. So, that is negative x cosine ng x. Integral ng cosine is positive sine Kasi ang derivative ng cosine is negative sine So, babaliktad yung sign niya. So, ang integral ng cosine is positive sine x plus c. Pero, meron siyang negative 2. Eh, positive 2. Bakit saan nangaling yung 2? Dito, multiplier kasi yan. So, ibig sabihin, imumultiply natin dito sa loob nito. So, 2 times x cosine x, in dito na. 2 times negative cosine x, nandito na. So, yan na po yung magiging. Uh, hindi pala, Bal kulang pa yan. Kasi in terms of x, hindi ba? So, kailangan natin ibalik sa, ano yung value ng x, that is square root of y. Kailangan natin ibalik. Kalimutan natin. So, that is 2. So, kung makikita niyo, same yung 2, di ba? Pwede natin i-factor out 'yan. So that is 2. So minus kasi minus yung x kanina, di ba? So ano yung value ng x? Ang x po natin that is square root of y cosine ng x. Ang x po natin is cosine of square root of y. Di ba? Plus 2. Kaya lang pinaturo natin yung 2. So, sin ng x. Ang x natin is equal to square root of y plus c. So ito na po yung magiging perfect answer natin sa problem natin sa number 12. So proceed na po tayo sa problem number 13 and 14 kasi mas adong malayo pa tayo sa algebra. So thank you po and God bless.